Hi, so again, this is Sir Ian, and we will be on our third video. And we are through with the quadratic equation and extracting the square root. So this will be the third one. And this is called factoring. So the second one or second method that we will be using to solve our quadratic equation is actually factoring. So again, at the end of this lesson, you will be able to understand how factoring works. Yung nasa module po natin medyo kulang. So we will be doing this one, factoring. Paano nga ba nangyayari yung sa factoring natin? And number two is, of course, to use factoring in solving quadratic equations. Now, there is a myth about factoring. This is actually the general truth. And it says only quadratic equations that are factorable can be solved using factoring. Kasi may mga pagkakataon, especially if you will pursue your study in college, kahit po hindi siya ganun eksakto yung pagkaka-factor po sa kanya, pwede siyang isolve. Now, kaya ko lang inilagay ito dito para at least hindi tayo mabigla sa college sabi hindi pwede. Pero sa high school sasabihin, sa college pwede, sa high school sasabihin hindi pwede. So actually pwede siya, kaya lang yung pag-aaral natin yan because we're at the very bottom, nag-start pa lang tayo dito. So kailangan eksakto, kaya yung factorable dito. At yun din yung nakalagay sa modules po natin. We have actually steps in using factoring. So the first one is we have to transform the quadratic expression into standard form if necessary. Actually, nakasulat dito quadratic expression. But if we will dig deeper, it should be quadratic equation. And then factor the quadratic expression. Again, they use the word expression. This is part of the module. So as we move along with our discussion, i-correct na rin po natin. Apply zero product property by setting each factor of the quadratic equation equal to 0. Solve the resulting equation and check the values of the variable obtained by substituting each in the original equation. Now, normally as a student and as a teacher, kailangan kasi alam natin yung step by step. Ang problema dito, mahirap tandaan. And I really don't recommend memorization. So hindi ko kayo pakikisuyuan or uutusan na palaging magsaulo. There are some things that we have to memorize. Pero dito, yung steps, as we move along, magiging part na yan po sa ating pong pag-aaral. So, subukan po muna natin. I'm going to have here now some example. Ito, wala dun sa module. So, inilagay ko na lang po para mas maintindihan. Parte po sa atin po ditong factoring will be the common factor. Pag sinabi natin common, palagi natin nakikita. Okay? Or meron siya, meron ka rin. Something in common. Halimbawa dito, m squared plus 5m is equal to 0. We have here now the quadratic term kasi meron siyang exponent na 2. And then we have here now the linear term. 1 lang siya. Now, pag sinabi natin common, makikita rito, makikita rin dito. Ano yung makikita sa kanila parehas? M. So, pwede nating ilabas yung common factor po natin. Ayun. Paglabas natin ng common factor na m, may iiwanan po sa loob ay m plus 5. Kung susuriin natin, sir, tama po ba? Kung i-distribute natin ito, m times m is m squared, m times positive 5, 5m. So, tama po yan. Ngayon, ang sabi po dun sa atin pong step, ito ay equate natin sa 0. Magkahiwalay. Yung factor niya. Ayun yung mangyayari. Yung m na nagsosolo equals sa 0
And then yung nasa loob ng grouping symbol, which is m plus 5, equate mo rin sa 0. Pag nandiyan na po, again, addition property of equality or transposition, alin man po kung saan kayo mas sanay, ayan yung mangyayari, magiging 0 ito. And then we have here now 0 minus 5, that is negative 5. So we have our final answer para po sa common factor. Ito yung nauna, m equals 0. Hindi mawawala. And then m equals negative 5 dito sa kabila. Okay pa? So I hope meron po tayong nakuha kagad dito sa common factor. Next will be the difference of two squares. So meron tayong dalawang perfect square, tapos difference. This is the answer for subtraction. So magsasubtract tayo ng dalawang perfect square. So ang isang example natin, x squared minus 4. Perfect square yung x squared. Perfect square din yung ating 4. Difference, again, nabanggit ko na kanina, magsasubtract tayo. So kapag po ganito yung nakita natin, kunin mo yung square root nito, paghiwalayin. Kunin mo yung square root nito, pangalawang term, paghiwalayin. And then, dahil negative yan, isang negative, isang positive. So palaging ganyan, basta difference of two square. Isang negative, isang positive. Kunin mo ang square root nito, paghiwalayin sa dalawang grupo. Kunin mo yung square nito, paghiwalayin sa dalawang grupo, isang negative, isang positive yan. Kapag na-factor mo na siya, again, kada factor, equate mo sa 0. Ayan ang mangyayari. X minus 2 equals 0, tapos itong kabila, x plus 2 equals 0. Then, again, ilipat po natin. Ayan yung mangyayari. Para mawala yung negative 2, magdagdag ka ng positive 2. Para mawala naman po yung ating positive 2, magdagdag ka ng negative 2 para maging 0. So, dahil po nagdagdag tayo dito, dun sa loob, or sa 0 natin, maglalagay ka rin. Isang positive 2, isang negative 2. So, we will be having our final answer, x is equal to 2. Kung itinranspose mo man yan, you have here now positive 2. And then, x is equal to negative 2. So again, difference of two squares. We have here now the third one, perfect square trinomial or a trinomial. So this will be an example. Bakit siya tinawag na perfect square trinomial? Unang-una, trinomial siya kasi, or trinomial kung ano man po yung pagkakabasa nyo, but this is read as 3. So dahil tatlong term siya. Tapos perfect square siya kasi merong root na binomial ito na pag minultiply mo yung binomial sa sarili niya, ito magiging sagot. Para malaman mo kung pwede siyang maging perfect square trinomial, ito ang titingnan. Kailangan yung first term, positive, perfect square, and then yung last term natin, yung pangatlo, positive din, perfect square. Pag ito naging negative, automatic hindi na siya perfect square trinomial. Okay po? And then, kung ano po ang square root nito, itong third term, pag i-multiply mo sa 2, yung gitna yung sagot. Okay po? Kailan yan? Kapag ito ay walang number. Okay, tingnan natin. So, ito yung magiging factor po niya. The quantity of x plus 3 times the quantity of x plus 3. So, magkamukha sila. So, dahil magkamukha, pwede na natin siyang isa na lang ang gawin. X plus 3, so minus 3 ko na ulit para mawala yan. And then, equal 0, lagyan ko na ulit ng minus 3. So, we have here now our answer, x is equal to negative 3. So, in like manner naman, itong mismong computation natin, this can be written as this one. The square of quantity x plus 3. Sabi sa inyo, magkamukha yan, pwede mo siyang i-represent in the exponential form. Ito po yung exponential form natin. And then,
Dahil nga iisa lang naman yan, x plus 3 na lang equal 0, yung factor natin. So, balik tayo dito, ayan yung nangyari, and we have our final answer, x is equal to negative 3. So, perfect square trinomial yan. Okay po? Now, we have here now the common trinomial. This is actually part 1 of part 3. May tatlo tayong i-discuss po dito. So, yung unang given is x squared plus 5x plus 6. Unang-una, positive to, pero yung 6 natin, hindi siya perfect square. Okay po? So, sa pag-factor po natin, malaking bagay po yung sign dito sa dulo. So, halimbawa, wala tayong number dito, ang focus mo na kaagad yung dulo. So, ito muna yung mabilis. Siguro kung mabibigyan pa po tayo ng pagkakataon, i-discuss natin kapag meron pa po dito mga number. Pero sa ngayon, dito po muna tayo mag-focus. So, maghahanap ka ng factors ng 6 na kapag tingnan mo yung sign dito, inadd, yun ang sagot. So, ang factor ng 6 ay 6 times 1, 3 times 2. Alin doon, ang kapag inadd, 5 ang sagot. So, obviously, yung 3 at saka yung 2. Ayun. Now, dahil positive itong dulo, parehas ang magiging sign dito sa factor natin. Ano naman ang magdidikta ng sign sa ating mga factors? Yung sign po sa gitna. Okay po? Pag positive ito, ulitin ko, parehas ng sign. Anong magdidikta ng sign na ilalagay natin sa factor? Yung sign sa gitna. So, step by step tayo para hindi po malito. Factor ng 6, sana nakakasunod, na kapag inadd, yun ang sagot. So, wag nyo munang pansinin yung sign natin dito. 3 at saka 2 pag inadd 5. Paano malalaman kung anong sign ang gagamitin dito? Dahil positive yan, parehas ang sign dito. Pero yung sign na gagamitin mo dito, kung ano yung nasa gitna. So, halimbawa, negative ito, parehas negative yung lalabas. Okay pa? Sana maliwanag po yung pagkakasabi ko at naunawaan po natin. So, dahil may factor na tayo, equate ulit natin sa 0. Again, pwede na lang natin siyang i-transpose kung sakali. Although, palagi kong inilalagay dito yung addition property of equality kasi yun yung nasa libro. But still, kung sakali man na magkakaroon tayo ng face-to-face, pwede po natin gamitin yung transposition. Pinaikli lang naman yung transfer of position. So, we will be having our answer as, ito pag lumipat, tumawid ng equal sign, negative 3. Ito, pag lumipat, tatawid ulit ng equal sign, negative 2. Okay po? So, this will be our final answer sa common trinomial. Ngayon, yung pinapaliwanag ko dito, subukan po natin. Ito po yung ginawa ko ngayon. So, kung napansin natin, kahawig lang ito dun sa part 1 natin, kaya lang ito, negative na lang, tas ito naging negative yung dulo. Kanina, kung natatandaan ninyo, positive 6 ito. So, ano pong gagawin dito? Again, wala pang number dito na makikita. So, 1 lang ito. Pag 1 lang ito, ang focus ulit natin, dulo lang. Factor ng 6 na kapag isinubtract, 1 ang sagot. So, still, 6 times 1 at saka 3 times 2. So, ang isinubtract natin, 3 at saka 2. Ngayon, kung napansin ninyo, magkaiba na yung sign niya dito. So, papasok ulit yung importansya ng sign dito sa pangatlong term po natin. Pag ito negative, magkaiba yung lalabas na sign dito. Kanina, kung napansin nyo, parehas yung sign. Ngayon, magkaiba. Palagi yon. Ngayon, hindi kayo manghuhula. Papaano po natin malalaman kung saan ilalagay yung minus at saka yung plus? Again, babalik po tayo dito sa gitna. Sir, negative yung gitna, dun sa mas malaking value mo ilalagay. So that will be 3. So negative 3, positive 2.
So, again, equate po natin sa 0. Paulit-ulit tayo. Babalik tayo dun sa equate natin sa 0. And then, we will come up with our final answer. Actually, dito pwede mo nang isipin. Kabaliktaran lang ng sign. X is positive 3. X is equal to negative 2. Okay po? So, this will be the last part, I think. Sana. Nilagyan ko ng number. Kaya lang, yung number po natin dito ay hinalimbawa ko muna na po pwede nating i-divide dito. So, lahat sila. Kapag nakakita po kayo ng may number dito at factoring ang gagawin natin, ang una nyong gagawin, tingnan nyo kung parehas siyang pwedeng i-divide dito. So, halimbawa, 2, 12, 16. Lahat sila ay even number. So, all of these are actually divisible by 2 kasi even number sila. So, kung divisible by 2 siya, ang kalalabasan, x squared na lang. I-divide mo sa 2 eh. Ito, i-divide mo sa 2, magiging 8. Oh, I'm sorry, magiging 6. Etong 16, i-divide mo sa 2, magiging 8. So, once na-check nyo na, dito na po ang focus po ninyo. So, wala ka na ditong nakikita number, 1 na lang ito, dito ka na ulit magpo-focus. Again, yung ginawa natin ng una, factor ng 8, na kapag ka inad, yung gitna ang sagot. So, ang 8 naman natin ay 8 times 1, 4 times 2. So, alin dun sa mga factor na yon na kapag ka inad mo sila, 6 ang sagot. So, that will give us 4 times 2. Tama. So, again, baka po nakalimutan, pag ito'y plus, parehas ang sign na lalabas sa factors natin. Okay po? Ano nga ulit yung magdidikta ng sign natin sa factors po natin dito? That will be the sign nung nasa gitna. So, kung negative yan, parehas negative. Bakit parehas ng sign? Kasi positive yung sign natin dito sa dulo. Okay po? Once na nakuha na natin yung factor, again, equate ulit natin siya sa 0. So, every time that we come up with the factors, equate natin sa 0. And then, again, ililipat lang po natin, addition property of equality. We come up with the final answer. This will become positive 4. This will become positive 2. So, this will be our final answer. So, there you have it. That is actually our factoring. And I hope this will help dun po sa ating pagsasagot sa learners, ano nga yung tawag nila doon? Parang learner's task. Ano po? So, I hope this will help you aside dun sa module na binigay na po sa atin. So, again, this is Sir Ian. So, good night.